So ano pong inyong hindi kasi nagsasalita ng ito mga kabataan, hindi ko alam kung ano ang pero mahulaan ko lang. Kung ano ang kailangan ito mga tayo. Ano bang inyong gusto ng malaman sa mga tayo? Yung sa amin, yung mga kabataan, pinagawa ko sa media ministry. Kasi boring pag walang gagawin. At totoo ba yun? Yes. Nakakata lang po kung talaga kayo sa Diyosyo mo lang kayo. Doon yung B.S. kayo tapos babalik yung pwede. Ganun din. Pero pag may gagawin ako sa church, ano? Maaba ako. Kasi, kailangan mag-sikat ng camera 1 hour before pa. Tapos OG pa, 1 hour din. 2 hours before pa sa PIC. Pero PIC ako. Ako yung nagdalagay ng mga camera na lang, inalagay ko 2 oras, yung mic pa. Kasi di bang tao gumagawa ng tos, isang oras pa yun. Pag wala ka nang mga mag-volunteer lang kami lahat, walang pilitan. Kaya nananalangin sila na may darating. Ako naman, nakikita ko yung aming matatanda at yung mga kasama. Bawa naman sila, sila na nagsiset up, mas matatanda pa sila. So ginagawa ko, nauna ako, bawa na nagsiset. Ginagawa kasi, pag walang duwating, siya mag-set up ng audio, 1 hour. Siya mag-set up ng video, 1 hour. Tapos walang mag-operate. Bawa naman sila. So, inunahan ko po. Kung ini-observe ko. Ano yung dati ko, isang oras na mag-set up. Nag-audio, isang oras na video. So, alasin mo po, pumunta ako. Kasi masaya ako pag nag-video ako. O, di ba? Gusto niyo ba mag-audio mag-banit ng camera? Yes. Sige, tayo pa rin yun. Turuan ko yung mga share din. Lahat ng tao gusto kong turuan ng camera. Alam niyo kung bakit? Kasi na-boring pag walang ginagawa. At saka masaya na camera. Kasi may ginagawa ka eh. Pag tinutok mo doon, makikita mo yung, ano, yung tinutok mo doon. Di ba? So, nakakatulong ka ng pitch. Kahit hindi ako alam mo mag-pitch. Natutulungan mo yung teacher na mag-pitch. Kasi, pag gumagalaw niyo ang kamay niya, ito natutunan ko lang sa YouTube ng isang buwan. Pag gumagalaw pala yung kamay ng picture sa YouTube, hindi masyadong umalis yung mga audience na nagpanood. Oo, kaya pala, dapat nakikita yung kamay sa frame ng camera. Yan. So, yan, pwede yung sleeping dyan sa camera. Kaya lang alam ko na iiliya kayo kasi hindi kayo sa kanya palakad-lakad sa chairs. Kaya minsan, pero minsan ba? Minsan may problema dito. Alam mo, yung mic, kami ang tulog ko kaya ay hindi nakasaksa. Kaya lang, yung buong audience ng PIC, ay 2,000 tao ang nakatingin. Alam nila may problema, walang lumalapit. Di ba? Anong paano nasasabi yung problema kung walang lalapit at ayos? Lahat na hiliya ang lumapit. Di ba? So, ang nakita ko ginagawa na aking boss, hindi niya lang siya nahihiya, pupunta lang siya dito, ayos niya. Kasi pag walang mag-aayos, yung 2,000 yung tao na kaganyan niya, lahat sila nahihiya ng lumapit. Di ba? So, iniisip ko, dapat hindi na natin isipin yung sarili natin. Kaya kahit na kaya pumunta din sa araw, kasi gano'n na ako niya. Kung walang pumunta doon, lahat kayo, ano, nakaganyan lang, walang mag-aayos ng problema. Di ba? Kaya, pag may gagawin, pag may kailangan kayo ng ayusin, huwag niyo na isipin yung nahihiya kayo ng lumapit. Ayusin niyo lang. Yan. Kasi sabi sa fundamental beliefs, ito. Sabi na ako ito gawin. Meron ditong fundamental belief na gifts. Ito. Ang Holy Spirit, binibigyan tayo ng gifts of the church. So yung inyong gusto niyong mag-gitara, gusto niyong mag-piano, gusto niyong mag-camera, yan ay ano, interest na nilagay sa inyo ng Holy Spirit. Ang Holy Spirit ang nagbibigay sa atin ng interest. Bakit mahilig ako sa computer? Tapos yung computer, ginagamit ko sa church. Tapos marami, nag-record ako, naiintindihan ko rin yung camera. Kasi computer din yan. Yung cellphone yung computer din yan. So, nakatutunuan ko yung aming mga ibang media people nakasama kasi hindi nila masyadong nag-media. So, yan. Ang Holy Spirit
ang nagbibigay ng interest sa atin kung bakit gusto natin tumanda, bakit gusto natin magkanda, gusto niyo ang tulog, gusto niyo magagawin. Ayan. Extends spiritual gifts to the church and empowers it to bring witness to Christ. Ang Holy Spirit din ang nagtuturo sa atin. Di ba sabi sa Bible? He will teach you all things. Sino ang nagturo sa akin magkanda? Anong sabi sa Bible? Yung Holy Spirit, di ba? Tsaka, mas tumutulong tayo sa gawain. Mas marami tayong natutulungan. O, dati mabilig ako manood ng mga video na religious. O, si Pastor Ganto, si Pastor Ganto, si Ganto, creative, sa Hope Channel, ganto. O, tapos mo nagtutulong na ako, nakakasama mo na yung mga pinapanood ko. O, dinay ko si Ganto, si Pastor David Ashley. O, dinay ko ako sa Tagaytay, sa lahat ng ulit. Dinay ko si Ganto, sino man nakikita ko sa TV at saka sa YouTube at saka sa Facebook. Nakakasama ko sila sa industry. So, masaya. Pero ang pinakamasaya, yung makikinig ka ng salita ng Diyos. Yun talaga, magbabayad niya ako para magpunta rin makainig ng sermon sa Ayas, sa mga forum, yung evangelist, masaya rin. Okay, so meron dito yung sinasabi ng mga kapatid na spiritual gifts. Ayan, spiritual gifts and ministry. Ito ang explanation kung bakit gusto niyo magkamara. Because habang mayroong church, lahat ng kailangan ng church, binibigay ng Holy Spirit sa members ng church. Para, hindi para sumikat ako, sumikat tayo. Para matapos ang gawain. At lahat ng tao sa church, may role sa pagtapos ng gawain. Anong role? Depende sa assignment ng Diyos. Paano kung may gusto kang maging role? Pero hindi ka marunong. Ask and it shall be given, di ba? Gusto niyo bang maging preacher? O, gusto niyo maging preacher? Naiinip ba kayo sa magagaling mag-preach? Yes. I-depend ko kayo sa Bible. Sabi sa Bible, kubet to prophesy. O, buksan niyo 1 Corinthians 14, yung last verse. At first verse yata o last verse. Kubet to prophesy. Pag may nakikita kayo magaling mag-preach, yun lang ang pinapayagan ng Bible na kubet. Kubet to prophesy. Yan, pero siyempre ang nakaprophesy ng namin naman lang. Ayan. So yan mga kapatid. Binibigyan tayo ng gifts. Ayan. So ang sabi ni Ma'am ay tuturuan ko daw kayo mag-coaching video. Kaya lang umakit ako doon. Tingin niya po. Maganda naman yung setup niyo. Di ba? Kung sino man tumulong sa inyo dito, praise the Lord. Kasi may ano naman yun. Tama naman. Dito lang kasi sinasabi ko nila kanina, hirap mapakinggan. Alam niyo kung anong reason? Kasi, ano, malaki na yung church natin. And yung sound, nag-echo. Ang sound kasi, nagka-travel yan. Tapos, bumabangga siya. Di ba may echo? Pag may pader. Pag malayo yung pader. Parang may kausap ka yung sarili mo. So, mas malaki yung venue. Mas matagal makarating din sa likod. At pag maano, pag buo yung likod, babaw siya papabalik. Dalawa yung maririnig natin. Yung kanina at saka yung original. Ngayon, pag marami kang tayo at marami kang pinapakaman, marami ka rin naririnig na iba-iba ng timing. Kaya, ang solusyon na ginagawa nila, yung mga tayo nila, ginagawa nila hindi. Ang hindi pang tayo, yung mga dekorasyon, yung mga birthday, katulad sa Christ, pag yun yung Christ yung tayo, ay yung poster. May mga ganun-ganun. Pero, hindi ko pa rin yun. Kulang pa. Yan. Ang sabi ko sa, yung theology naman ng panahon, noon ng panahon, may vision nila. Binibigyan ng Diyos yung propeta ng vision. Video yun, video is live streaming. Pero hindi lang yung live. Future! Pinapakita ng Diyos yung future sa mga propeta, di ba? Nakanood na ba kayong live streaming na future yung tinanood nyo? Hindi pa nangyayari, nakapanood nyo na. Ganon kagaling ang video sa akin. Hindi pa nangyayari, nakapanood na ng propeta. Di ba sabi ni John? I saw the Holy Spirit come down from heaven. Oh, kailan yun? Hindi pa nangyayari, at ganon naka-live stream na kay John. Napakagaling ng video ng Panginoon. Ang video ng Panginoon, advanced at saka ano.
kita Yesus. Kok ada nanti yang future beristirahat? Kalau nanti sudah makan future. Ayah kamu itu. Jangan orang harga dengan kamu. Kita ingat kita dalam future. Kita akan ingat orang asal dan sebagainya. Ya, saya ini yang nanti kamu kumpul sebesar sama Lord. Kita gamit ng Diyos ang pangitain o ang vision, ang video, para maintindihan natin ang nangyayari sa future. O, diba? Tapos yung audio naman, sabi ko po kanina sa Habakkuk 22, ito lang, yung slide ako dito. Meron ako dito ang slide somewhere about yung things. Ito lang na. Yun. Media ministry, YouTube, and Facebook Live. So, bakit gusto natin mag-media ministry? Ito hindi ko agad naiintindihan kung bakit gusto mag-media ministry. Yun pa lang mga kapatid, basta ko sa writing sa inyo. Kung ano yung nakatulong sa'yo, malapit ka sa Panginoon, yun din yung gusto gawin mong gamitin para malapit ang iba sa Panginoon. Kung sila siya at sila naman, ay natulungan ng Bible study. Gusto rin nilang gamitin ang Bible study. Kung ikaw ay natulungan ng literature evangelism, nakabasa ka ng Great Controversy, kaya ka ng activist. Gusto mo rin gamitin yung literature evangelism para binigay kita. Kung nakikinig ka sa radyo at napakinggan mo yung AWR, si Pastor Phil, at napabinyag ka, gusto mo rin maging radio broadcaster. Kung nanonood ka ng YouTube, nakita mo si Kevin sa kanika at naging Adventist ka, gusto mo rin maging ano, YouTube evangelist. So kung ano yung ginamit ng Diyos para ginamit ng paraan, kaya pala ako gusto ko mag-video. Kasi po, nanood ako ng maraming video. Hindi ko kayang pumunta sa US para makinig kay Mark Fury. Pero dahil kay video sa internet, na ano, napapakinggan ko yung magandang sermon. Yung mga magagaling natin picture. Kaya pumili na ka ng kanal ng maliit. Pero maliit lang siyempre sa una, di ba? Okay lang kahit maliit na nakakara sa una kasi ano naman, yung mapagkatiwalaan daw sa maliit na bagay ay mapagkatiwalaan sa maliit na bagay, di ba? Tsaka yung parang kayo ng kapag, walang tatapusan yun. Di ba? Maubos din ang pera mo pag mahalang kamera mo. Okay, so ganyan yung aking motivation dahil sa experience at saka mga kapatid, utos yan ng Panginoon, di ba? Alam niyo kung bakit gusto natin yung aral? Kasi utos ng Diyos yun. Go ye therefore and make disciples of all nations and then shall the end come. Or, okay. So yan ang outline ng ating media ministry. Ano, sa PLC mga kapatid, nagla-live stream ko niya. Alam niyo kung ilan yung view namin? One lang yung live viewer namin. Yung kaibigan namin na hindi makasimba kasi hindi na siya makalakad. Yung teacher, yung nagturo sa ating mag-computer, yung ako'y bata pa, si Sir Goyo, pero namatay na siya. So wala na kami viewer. No? Talaga, 5 na. Nawala na si Sir Goyo, 5. Pero 10 years coming, 1, 5 viewers, 10 viewers, 50 viewers. Ngayon, pag nag-live kami, 700 sa YouTube at saka 600 sa Facebook. Live viewers. Pagka isang araw, yun yung video na yun. Pag-graduation, mga 10,000 isang araw. Ang dami, ang laki ng, ano? Alam niyo kung ilan yung tapa siya sa PLC? Mga 2,000 lang yun. Pero yung nanonood sa live stream, mas marami pa kaysa dun sa tao sa ano? Sa church. So, ganun yung potential. Ganun yung, ano natin gagawin ng sinasabi ng Miss Roy ito o ito? I-record namin, tapos inagay natin yun. Diba? Natutulog na tayo, yung mga tao sa US, bago gising, makita nila, nag-live, impress nila yun. Tayo natutulog na, pero yung ginawa natin, na sermon, tinulungan natin yung preacher ng peace, napapanood pa, somewhere in the world. So, meron pa kasi ako ito mga kapatid. Meron ako, si Martin, nag-sermon siya ng, ano, discovery theory. And gusto ko yung evangelistic na preaching, kasi yung nakakahakot ng, alam niyo yung message ng Adventist Church, ang ganda-ganda. Parang siyang square na logical na hindi mo matitigal. Kasi yung araw talaga natin, talaga lang sa
Bible, napakaganda. Para kumakain ng matamis na hindi na uubos pag ako nakikinig. Tapos, may topic yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hanggang 23. Yung sa may gitna, meron 666 Mark of the Beast. Dinownload ko lahat ko yun. Na-upload ko sa YouTube. Ang nagtataka ko, walang nakaisip mo ano. Kasi pwede naman i-download yung video. Pwede nyo yung DVD. So, dinownload ko yung VPN-Tenere. Kasi may download link lahat. Yung original website. In-upload ko sa internet. Ang nagtataka ko, walang nakaisip na ilang mag-download lahat yung Beast. Ako yung una nag-upload yung Discovery 08. Ako na una. Daming views. Ang pinakamaraming views sa 2490 na in-upload ko ay yung 666 at marka ng ayaw ay 666 Mark of the Beast and 10 Taxi. Sabi ko, itong una, si Kat, yung pangalawa, pero pagdating sa 666 times 5 ang views. Kung yung isa may 200, ito isa 900 na. Sabi ko, tapos meron ako na meet na kaibigan. Ang isa pang mga tututunan natin mga kapatid, ang Diyos ang nag, ano, ang God is the, ano, the head of the world. Ang Diyos, kaya nga ako ang mission, hindi ako mission. Ang Diyos talaga ang gumagawa ng buhay. Tayo ay alam lang. Kung katulong tayo. Parang kung gusto mo tumulong, ikaw makikinabang ka. Ang Diyos ang nag, ano, nagpapatagpo ng mga tao kung nakatulungan mo. Minsan, nag-hatid ako ng, nag-try ako ng mga preacher dun sa isang church. Tapos meron isang preacher, pangalan si Pierre Dumito. Kung kilala niyo. Haba ng sermon niya. And ako, alam ko hindi natapos yung sermon niya kasi alas plus yun. Pinutol niya yung sermon niya. Sabi ko po yung June, ano, ay hindi ko po kilala siya. Sabi ko din sa kakilala namin. Sabihin mo ngayon at preach. Yung sermon niya, eh ano, tapusin niya din sa bahay ko. Kasi may camera ako, tsaka may night ako, tsaka hirap na yung projector sa school. Tapusin niya din kasi alam ko hindi natapos yung sermon niya, sir. Alam mo naman yun eh, hindi pa nag-landing ba? Yung sermon, parang pinag-planning eh. Tumataas, tapos lumalating. Yung sermon niya, hindi pa nag-landing, tinutuloy niya na. So, tapusin mo rin sa bahay ko. Sabi niya, uy, matagal na ako na nanalangin pag, ano, mag-record ng sarili ko. Kaya lang, bumili ako ng camera, sabi niya. Pero hindi ko maintindihan yung aking nire-record. Sabi niya, kapit, sabi niya, hindi pa marunong ng gumamit ng mic. Pero marunong ako gumamit ng mic. Hindi lang ako marunong mag-pitch, ikaw marunong mag-pitch. Ako marunong gumamit ng mic. Sige, tulong tayo. So, nag-preach siya sa aking bahay. Napakahilig niya mag-preach. Ang average na sermon length niya, 1.5 hours. Kasi, ginagaling niya yung mga preacher na English sa internet. Yung si Mark Pugin sila, Lopat sila, Stephen Burr. Tapos, tinatagalog niya yung mga style, tinukutin niya. Tapos, tinatagalog niya. Lahat ng sa topic, tinalagay niya. Tapos, hindi lang, walang limit, walang time limit. Kasi sa YouTube naman, di ba, walang time limit. Pag ayaw mo na, i-post mo lang, pagkalik mo, so, ina-upload ko yung mga sermon niya. Tapos sabi ko, Ejun, si Mark Pili, ang pinaka-popular niya ay 666 at Mark of the Beast. I-topic ko rin kaya yun. Sige, sir, kapag-araw ko rin kung siya, sir, pwede na. Record ko siya. Alam mo kung gano'ng matagal? 3 hours and 20 minutes yung kanyang sermon. Ilang beses ako nakatalog. Alam niyo po yun. Ako yung taga-switch. Kasi pag sasabi niya, pag nag-explain siya, meron kong tinatawag na video switcher. Makikita nyo dyan lahat ng camera. Tapos nandiyan din yung PowerPoint. Pinipindot nyo lang kung sino yung lalabas na sa screen, sa record. So pag magsisermon yung preacher, siyempre ipapakita nyo yung preacher para makita yung facial expression, tsaka yung movement niya, tsaka yung emphasis niya, di ba ganito? Tapos ipipid siya sa camera ng copy. Pero pag nagbabasa siya sa PowerPoint o sa Bible, ipapakita nyo yung PowerPoint. Kasi nandun ang kapangyarihan sa Bible verse, di ba? One line of scripture, mas mahalaga pa nga yung isang scripture. So, si switch ko doon. Ako yung taga-switch. Bibili ako ng scripture. Tapos, bumili ako maliit na camera. Tapos, yung laptop, doon lang. Taga-switch ako. Alam niyo kung magkano yung scripture? $1,000. O, di ba? Ganun ka ako kasi seryoso. Pero yung scripture ng home channel, $6,000. Yung scripture ng mga kaibigan ko sa home channel ay $3,000. Yung sa HGTN, $6,000. Pero nakakita ako, $1,000 lang. Walang nakakalam yun. Walang rin nagtitiwala na totoo yun. So sinubukan ko lang. And gumagana. Kasi ganda yung sound channel tsaka sa ano. So ngayon, mga ganda na rin yung nandiyo na yung mga So, nag-preach ko yung gym. Nakakatulog ako kasi ang haba. 1, 3,
plan, pero nire-approve lang talaga. Yung mga kapatid, ang resulta ay talaga ginagamit ng Diyos minsan ang kung sino-sino tao. Mas maraming pang view yung video ni Kuya Jun na 3 hours kaysa yung 666 ni Mark Finley. Sabihin na rin si Mark Finley, oh, di ba, starting television, pumundok lang siya. Tataka po, bakit mas marami yung views ni Kuya Jun kaysa kang Mark Finley? Tapos, ano? Sige, yun pala mga kapatid. In-explain siguro ng Holy Spirit sa akin. Sige ko maintindihan. Yun pala, marami nang gumaya sa akin nung nakita nila si Mark Finley. In-upload din nila yung pinagaling. Kasi, pag may upload ako, tinalagay ko sa pinagaling. Para lahat ng Adventist, gawayahin ako. Mas maraming mag-upload. Pare-pare mo naman. Mas maraming makaakay sa church. Kasi, libre na lang yung church kahit sila, diba? So, ginaya nila, tinukyan nila nila. So, pag nag-tend ka ng 6 mga upload, marami nang nilipala sa sermon, hindi lang sa akin. Pero pag nag-tend ng mata ng hayo, akin lang yung lumalabas, yung ipinigin lang. Sa buong internet, walang nakaisip mag-record ng mata ng hayop na Tagalog na sermon. So lahat ng Pilipino sa mundo, pag nag-type sila ng mata ng hayop, anong lumalabas sa video? Yung nirecord na ni Kuya Jun. Kaya, mas marami yung view ni Kuya Jun kaysa kay Mark Finley. Oo, oh, makita ko yung sabi ko. Dapat lahat ng lingwahe, yung English, pero yung Tagalog, responsibility natin yan, kasi nalang ibang marunong Tagalog. Kaya lahat, simula ng mga kapatid, lahat ng gusto mag-preach, nire-record ko. Kahit na ayaw nila mag-record minsan, pinipilit ko sila mag-record. Kasi, pag hindi sila mag-record, maraming na makatayo. Hindi nila alam ang katotohanan. Mamamatay sila, di ba, sabi ni Ellen White? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Alam mo naman ang katotohanan, hindi mo sinabi sa akin, ikaw na ikwento ngayon si Ellen White. At hindi mo sinabi sa akin na ituloy ako maliligtas, di ba, sinisisi. So, pilitin niyo mag-record yung mga dito. Oo nga, yung mga tatapyak dito, yung mahilang masaytaan mo yan. Meron niya silang sasabihin. Yan. So, simula nun mga kapatid, lahat ng lingwahe ng Pilipino, Ilocano, Bisaya, Ilonggo, at kung marano pa, gusto ko i-record. Kaya nag-i-encourage ako ng mga tao na maraming alam na lingwahe na i-record. Kasi yun yung modern na gift of tongues. Kasi, sa aking, ano, sa aking palagay, pag ang mga tao ay in-impress ng Holy Spirit, magtanong ng mga bagay-bagay na iniisip nila sa internet, kung nandun na yung aking video, matagal na nandun, na marami ng view, siyempre, pag lalabas na video sa atin, kasi mas maraming view, di ba? So, mauna tayo dun, para marami tayong view. At saka, nandun na tayo, so, mas marami na tayong makakita sa atin. Ayan, so, mas na yung ginanahan ako. Kasi ang daming pumunta din sa Kuting Kahoy Church, inaanap si Kuya Jun. Mga galing sa Israel, galing sa ibang bansa, galing sa Jordan, bigla na lang sumisipot doon sa church. Galing nakagaling sa airport, naririto sa Adventist Church, sinahanap si Kuya Jun. Pagpapaminyan daw siya bago siya umuwi sa kanilang bahay. Mga ulat-gaban mo. Oh, si ano naman, si Pastor Legarine, mabilis din. Oh, nanood ka lang yan, no? Roger and Jun. Halika, may tubig doon sa AP. Meron akong shirts. Kung target sila doon. So, okay, mayroon na check-in. So, napakasaya mga kapatid pag yung ginagawa natin ay nakikita natin, ano, nagwawala yung pagod kasi mahirap kaya minapot ng kahit ang malaki at saka ng kamarat ako. Oras din yan. Halika kasi bibili ka ng kamarat ng pagod na ako. Ay, bumili ako ng kamarat ng mahal kasi, ano, at ako yung tumutulong ako sa kanyang sa nagigan kaya ang brother Jerry. Ang napakubin niya yung namin ko niya ay ano, daan-daan, every year. Kaya inalokay ko yung linggo ko. Pumunta na ako lagi sa Parang Yaki Sets. Nag-record kami ng apat ang mga aking every Sunday. Tapos every day nakalagay na sa mga 2 years of day. Kaya Tagalog. Hundreds per year ang mga robin nila. No? Kaya nakaka. Kaya yung pangalan na sulit. Di ba? Kasi dami niya. Sama na lang naman. Pero pag nakita mo yung... Di ba pag namin bigay kayo ng pakit? Bawat pati na ibigay natin,
내 곳을 시작했대요. 내가 어서 시켰어요. 나도 사태는 다우사니. 엄마가 자꾸 못하고 그냥 여러분 원 미니스트리 우리나라 가면 지셨어요. 원 이거 바이블 스타일 사상포 바람 나이 그룹이 얘기한 사상포 스타일 여러분 바로 우리가 비트에스 사태는 다우사니 아무것도 아껴 잡고 있는 바람 사상포 그런 거 아니에요. 그래서 내 코스 차이요. 비시테이션 내 코스 타임 itu main cost di situ, ai main cost siapa yang mau ngelang pasti yang dah pernah beli pakai tu semua orang mula mula ni, tiba sama mula sama. So dia nanti nak orang kan, dia kira mau pakai kita yang mana pakai yang sabuk mundu, dia yang jamin cost lah. Tapi ya diberi kalian nak kamera, pasal pun mah, tapi saya ambil pun, oh dia baru beli dia mana pakai, tiba. And so kaya meron tayong interes sa audio, di ba magiging kayo mag-audio, mag-video, mag-switch. Yung switch niya, binili ko na $1,000. Hindi niya kailangan may ipubungin niya ganun. Kasi merong OBS ngayon, di ba? Ano yung OBS? Open Broadcaster Studio. Yan, hindi na kailangan bumili ng switch. Camera na lang. Tapos hindi mo rin kailangan bumili ng camera na ganyan. Kahit yung camera lang na mura, pwede mo na gamitin, di ba? Yan, ang ganda-ganda na. So, kung noon, napakaganda ng opportunity, ang mahal yung dami. Ngayon, mas maganda kasi lahat ng tao ngayon, kasi mas mababa na yung price ng technology, kasi mas mura na ang internet. Yun, tapos lahat na halos pwede magtulong. Masaya. Kaya mas maganda bumili ng camera ngayon, kasi mas mura na. Yan, ang bilhin na selling ito. Ayun, yung last ko bumili niya, bumili ako ng dalawa, tip 40 na lang. Nasa na yung camera ko, yun, pinahirap ko rin. Kasi hindi ko na ma-record lahat ng gusto ko i-record. Lahat ng siya kong gusto ko i-record. Sa church, at saka sa revival, at saka ano, at sa ibang church pa. So, hinahan ko yung mga mahihiling mo siya mo. Pinakailan ko sila ng camera. Para, may credit din ako sa laki. Oh, points yun! Di ba sabi sa ano? Sabi sa Revelation 22:12, for behold, I come quickly. My reward is with me according to every man as his work shall be. Alam niyo kung bakit ako nag-record? Kasi yan may reward yan, di ba? Pag hindi ako nag-record, yung pera ko, magka-close of probation, panasaraduhan mo sa bako. Sayang. Pero pag hindi dapat ang camera, yung pera ko, mapupunta niyo sa Panasonic. Pero, pag gagamit ko yung Panasonic pang record, may hindi yung kaliluwa, yung ginastos ko, maririfund times 100 sa langit, di ba? 100 gold sa langit, o di ba? Kaysa masasaraduhan mo sa bangko. O di ba? Ganun yung ekonomiya natin. Mas marami tayong maligtas, matulungan ng maligtas. Mas masaya, di ba? Mas masaya kasi pag nakikita niyo yung nagpapabingin niya yung mga sinaduhan niyo, tinulungan niyo yung video, kalimutan niyo lahat ng gastos, di ba? Kahit kinakot kayo, mauna kayong magising, hindi pa kayo nakaalusan, nagsiset up na kayo. Tapos alert kayo buong ano, kusin, hanggang matapos, tapos may ligpitin niyo pa. Tapos hindi pa kayo makatulog kasi mahal yung gabi, makamanakaw. Pero, sige lang, bumabalik naman. Wala pa akong nanakaw na gabi, yan yung men siguro, pero nakalimutan ko na. Mas marami pa rin binibigay ang Diyos na men, kaya kayo. Marami akong camera, pero mura lang yung pagkabili ko, yung mga 200,000 na camera, na hindi ko naman 60. Kaya para sa ano, ang galing ng Diyos, ang Diyos na ang nagbibigay ng ano, ng pagpapala. Dumadami pa ang friends ko. Friends ko yung mga Hope Channel, friends ko yung mga Tagalitian, friends ko lang, kasi hirap lang ang pagkakalala. Masaya-saya. Tapos, ang masaya din, pag may pabinyag yung kinahiram mo, aha, points ko rin yun. Di ba? Naiintindihan niyo na? Dapat may camera ako here and there. Ang lahat yung maraming kami niya, kinakaharap ko sila ng kailangan na kailangan niya para may points din ako. Oo, di ba? Kasi sila mo si Pabi, kaya minsan mga kapatid, bumili ako ng camera. Okay, marami ako camera. Wow! Pero hindi ko naman ako sila mo. Kasi ubus na yung energy ko. Nandiyon lang sa bahay ko. Isa, dalawa, dalawa. Ano mong ginagawa rin ako sa bahay ko? Kaya rin ko na lang ito sa mahilig mag-German. At least every week mo
여러분 아무것도 없어요. 아니면 무엇이 있나 우리가 서로 건강이 타고요. 아, 제가 왜 괜찮네. 16, 30. 내가 사야겠다. 다시 좀 카메라로 좀 다시 일하. 그래도 it's okay. 그러면 뭐냐? 본다가 가서 일하는 일이 가고 있다. 그러면 하나 하고 가는 거야. 뭐 하고 가는 거야? 아까 신나 하라고 알리스. 이제 papa 알리스가. 네, so 유 yung maganda ano, experiences in helping others at saka ito maganda na natutunan ko kay Edison. Tingnan niyo mga kapatid, 13 years na sila naglaray ng question and answer sa radyo. Pero, pag nalalaman sila ng opening prayer, ano, sasabihin nila, pa, tulungan niyo po kami kasi wala kami nalalaman. Ano daw? Wala daw silang alam. Kundi, tutulungan niyo kami sumagot sa mga tanong. Sabi ko, ito mga 13 years na kayo nag-question and answer sa radyo. Tapos pag nag-opening prayer, wala daw silang alam. Kaya nag-dinig lang sila sa Holy Spirit kung paano sagutin ang mga question. Tapos hindi nila alam ang question, sakala sila nag-explore doon pag sa show, pag naka-record na. Ikaw sa mga tuloy, ikaw sa mga sabi ko, kaya ko tinutulungan ng Holy Spirit itong aking mga kaibigan. Kasi talagang hindi kailangan, ano, pag mayabang si tayo, hindi tayo tulungan ng Diyos. Pero pag nag-depend ka sa Diyos, minsan, nanonood po sila ng kanilang show, yung record. Paano tayo nakasagot ng ganun? Hindi naman natin alam na ganun talaga yung sagot doon. No, diba? Ang Holy Spirit yung tumutulong. Minsan po pumunta kami sa bahay ng isa sa mga tao. Sabi niya, kayo lang parang tatlo dyan. Kasi tatlo lang kami pumunta dyan. Ako, si John Jerry, si Sir Adrian, si tapos may marami din yung kanilang ka. Sabi ka record sa Instinct Studio niyo? Sige, mag-record kami doon. Sabi niya, pag kami pag-shoot ng video, ang dami-dami namin, hundreds kami. Kayo yung tatlo lang. Tapos ang dami niyo, ang dami niyo lang mapabili. Sabi ko lang, tapos yung Holy Spirit kasi ako, yung tutulong sa inyo. Mag-isip ng tao, ha? Kaya yun lang natutunan mo kaya kayo, Johnson. Basta humble nyo, basta hindi pa tayo yung mayabang. Pag yumabang na tayo, yun lang, ang kagulo na. Kaya, hindi na kayo magtanong kung bakit kayo may kagulo. Kasi yumabang na kami. Okay, yan ang aking mga, iiwasan natin yumabang. At saka yung prayer, kailangan, sabi ni Kuya Jun, sabi ko, Kuya Jun, bakit ako mag-sermon ng 666 kundi ang view? Yung sa'yo mag-sermon ka 666, marami ang view. Anong difference? Pareho naman yung ating topic. Sabi niya, Sir, papa na namin mo kasi yan. Ako, mas magaling siya panalangin kasi decades na siya na layman. Ako, baka ako naroon ng house visitation. Sabi ni Mike Hindi, ay sabi ni Elimar, hindi niya just tinatanggap yung mga ministry na sermon lang ang sermon na hindi nag-visit sa bahay. Oh, kaya parang nandun sa ako masyado. Pero si Kuya Johnson, 30 years na siya nag-layman, si Kuya Johnson, 30 years na nag-layman, marami niya na doon. Kaya yung mga nag-layman dito na matatanda, ilagay niyo sa kabila, marami rin naman doon sa kabila, sa aking bula. Kaya yun ang yung tarins natin, kung hindi sila na iyan. Ayun yung si Sero, saka yung tutulungan mo sa mga scripture sa dito. Yan, prayer. Yan, nakita ka sabi ko sa mga NPSC. And para sa lahat yan, alam niyo kung bakit nag-join ako ng Facebook? Hindi para magdami ang friends. Para lang mag-post ako ng video. At saka quotations from Bible. So that inaad ko lahat ng tao at lahat kung may mga Facebook. Yan. Marami na akong experiment. Kasi, bakit marami na akong experiment? Kasi sabi sa Bible, cast your bread upon all waters. Subukan niyo, di ba sa church? May radio, may TV, may email, may papel na pinapadala sa mga nasa Facebook, di ba lahat ng klaseng ministry? Subukan natin. Ito yung sa audiovisual. Dapat malinaw ang PowerPoint at malinaw ang tunog. O di ba? Write the vision, sabi ng President ng Ayas Gali. Make it plain, ibig sabihin magaling maintindihan. Hindi yung marabo, o di ba? Make it plain upon the tables. Para mababasa ng mga tao. Pag gumawa tayo ng PowerPoint, hindi mababasa, di ba? Bakit kapag gumawa, pag maliit nyo lang? Yan. Make it plain upon the tables that he may run that immediately. Meron naman ho,
ibig sabihin electric fan, noise yan. Yung mga ibon sa labas, noise yan. Yung mga ibang tinot, noise. So, lagi tayo may narinig ng noise. Pero, sabi ko sa labas ko, kailangan yung voice, yung message, ay 20 decibel ang lakas above the noise. So, kung maingay yung lugar mo, kailangan mo relaxan yung iyong sound. Yan. Para maintindihan yung message. So, dapat mas mataas ng 20 decibel yung message kaysa dun sa noise. Yan. Tapos, pag kayo yung speaker, huwag kayo masyadong mabilis magsalita. Kasi dito, ano ang echo? Hello. Di ba yung hello, yung pinakahuli ko po, matagal pang mawala yung tunog. So, pag pinatunan nyo agad yun ang ibang tunog, maghulo. Yan. Tapos, meron pa isang technique. I-over-exaggerate nyo yung S. Kasi yun yung nakakalinaw ng tunog. O, para na kumakanta. Di ba? Kasi, pag hindi nyo ginanong, parang ano lang, AM. Di ba yung AM? Yung tunog ng AM, nakarik kayo ng AM na radio. Ganun, malabo. Parang telepono. Pero pag pinakalinaw nyo yung mga tunog, blow my test. Diba? Parang mali yung tunog. Yan. Play. Dapat play yung tunog. Ay, ano yung mas mahalaga? Yung tunog o yung picture? Yung video o yung audio? Audio, di ba? Narinig na yun. Nakailang media seminar na kayo. Ako, naka-7 akong media seminar bago ko nag-gets. Kaya kung hindi mo nag-gets ngayon, okay lang yun. Naka-7 akong media seminar. Nag-gets ko lang siya nung hinawakan ko yung camera at pinapahawak nila. Kasi dati bawal-hawakan, mahal kasi yun. Kaya pag nag-seminar ako, pinapahawakan ko yung camera. Kaya hindi ko kayo binibiro kung sinasabi ko. Kaya hindi mo hawakan yun. Kahit nahihirap ko lang yung camera nila. Hinirap ko sa tatay ko. Kasi alam yung tatay ko marami akong camera. Ay, hindi siya. Nagpabili ko siya ng sarili niya. Ay, hindi nilang ko siya ng sarili niya. Sarili niya ng gastos. Ako rin ang gumagamit.